Ay, nagpukaw na ako. It's 12:05. Merry Christmas, everyone! Christmas tree. So, mga onami o mag-open sa mong mga gifts. Charing! Wow, tayo gutom. Hindi mo na magsugaw ang taso. Hindi ay naman. Kaya tas hindi mo glining kurang. Kalain. Ano sa day na? Si ano nga eh. Nag-staple ba yun? Ano? Wow! It looks like a luggage. Oh! Muraganahan ko kay ito. Sabot. Laksi. Sabihan ako. Ano ba? Iya, pilihan. Ang hayag iya. Or kung brown, okay ra sad. Ano sa na? Yung mga brown. Pink mani, okay. Hindi na. Pink man na. Di mo na brown. Oh, daan ko pa. Basta mga hayag. Yan, saan may masudan eh. Bito, di mo kita ni mo. Ano sa kita ng formal na bago? Masudan din ito, Lia. Di kasing bak. Ano, Rani? Naisling na, uy. Ano na sling susunod? Ano, Nisling? Sabi Nanay, gismil diha. O kaya lang. Di ba kayo sa lang, parang mo may bagay ni mo color ni mo sa iyo. 1,000. Charing. Ano ka ang zipper? Gani dyan sa? Sige. Thank you, Maris Gloria. Treating sinahon. Merry Christmas. Next is... Ano din na? Laki si Katag, Arnie. Thank you, Margrette, to Margrette from Margrette. Bitaw, I ordered this for myself. Dapat ma-surprise ka, hindi gabi ba? Oh, dapat lang kay... Ang design na design kay sila gabog na. Ano sa din na? Artem or Artem from Made Jean. Maguro to siya. Hand-painted. Oh. Made with love. This is glow-in-the-dark paint. Oh, nice. Pag na daw suga. Ang kamarji kay ako payapas kay na short kus budget. So, Kasi ka-design na sila. Rasad. I chose Google Design Mermaid. And I told her to color it like this. You know. And Margaret is there. So, ay magkakawat. Kaya there's Margaret. Excited ka kung makablian ni. Ang ayuda. Kapalit ko bike, Anilab. I would like to thank our sponsor. Ang pinaka-effort kay giprint pag Ang yung mga... effort mo. Regalo, guys. Margarita. Yan, giprint pa dyan. Grabe pag sketch tape, pero di pablihan. Well, ako gihapon siyang gisi. Gisi-uno kaya gisi-uno. Yan, sige, hatag din mo balik ang pao. Ano rin? Gisi-uno dyan, tunugay kayo. Magisig ka pilang kwarta ba? Wala siya. Wala, hindi ko siya lang. Dire lang ito safe. Kalisod ba ni Oy? Kano, oh. Ha? Nila po. Tara. Shocking. Shocking. Ah! Tumataging-ting! Nakikita ko si Jose Abad Santos. Adi siya ba na? Hindi, print na o. Dim na o diha. Mga Si favorite people. Josefa, si Vicente Lim. O gipirmahan ni Duterte. Thank you so much, love. Okay ba siya kung paliton na ni? So, Merry Christmas! Uy, thank you, D.A. Elizabeth! Surprise! O, di ko ga-expect ito yung Gcash eh. Grabe. Sana all! Sana all dyan tayo. Hold siya for me. Thank you! Next! Ay, ang pila ko nang ba yun? Ang saan yung pagbalit? Ay, big na. So cute. Ipagkita na ko siya sa imong naong niya. Ate, uy. Ipagkatili ko og model. Da. Payasa. Tanaw. Here kayo! Ay, Pwede ka ako sa ng phone na. kita, kapag dyan ko alam. Awa, bag. Awa mga design. Sa kanikang marriage.
Wa pa ko kay kuan order ka March kay puro rush na. Wow, so familiar. Wa na mas liki aning March Moran Lab. March puro tao na. Oh, artista. March Moran. Moran? Oh, so March Moran. Tapos giling ka. Oh, go. Ja. Ina na yung kadapli. Salamat, Shopee! Ayaw, kay wa pa yung naghihatag Shopee, no? Salamat sa ayuda. Pakita pa na ba sila pilain? Basin 5,000 mo ah. Moran. Million. Kasi na lang na di ba? Katong sa po kasi po nga, Oscar. Oscar. Oscar de la Hoya. Oscar de la Hoya. Nadi ha? Ang pao ba pala ang pao mo? Oh, wow. Salamat, Shopee. Thank Ano you, lang Kuya. Nice love. Ano lang in love, char. Juicy ka pa. Thank you. Sa mini-me. What can you say about the tote bag? It looks so familiar. Try, very familiar. Realme na yung phone mo. Ha? Pagkisan ka, Aya. Kisa na yung who are you wearing? Unsaon? Ano? Ay, wala na. Asay mo ipakita. Bright lagi ni siya. Ganina rin. Yung no featured kay bani mo tag giatag no. Of course. Oh, see? Copy. Bye guys, Merry Christmas. May gura na mo. Boxer. Galibog bitaw kung sa ihatag lang. Okay, you have it all already. Usuot ka gigana. Ha? Usuot ka gigana? Mo na lain. Ikaw na rin mo medium. Kaya si din mo maigo. At doon na lahos na enon. Merry Christmas! Christmas. Wow, it's inside today. Wow, what's that? What's that, kitty? Huh? What's that? Is it a train?
Okay. Do you want to know another gift? Di na na kang lulo na na. Wow! Another habu. I'll see Abu Daddy. Huh? I'll see. You wanna see habu daddy? Okay, bring your toys. Bring your toys. Careful. Wow. Merry Christmas, kitty. Asa lagi kan? Tanawa. On other side. Daddy Michael and Mommy Michael. Okay, open it. What do you say? What do you say? Thank you. Wanna wrap? Okay, welcome to anak. Huh? Open this one. Xenon May. What? Wow. Kung unsa ni mo? Tap up. Merry Christmas, ano? Merry Christmas.